Yan. Hinog na po itong ibang bunga ng dragon fruit. Pero namumulaklak pa rin. Yan. So, ang gagawin po natin ngayon, titikman po natin. Ito pong hinog na bunga. Yan. May dala po tayong kutsilyo. Tatalupan po natin. Tingnan po natin. Tatalupan. Ito pong dragon fruit. Wow! Wow! Yun. Yan. Ganda ng kulay ng ating dragon fruit. Nasisentensyahan na po natin ito. Yan. Kita ninyo. Ngayon, sarap kainin. Matamis po siya. Hindi naman yung gaano matamis. Tapos yung kanyang ibang tawag rito, laman. Yan, masarap nguyain. Nalulusaw sa bibig. Tapos yung kanyang buto, kapag nakakagat, parang lumalagotok. Yan. Oh. Sarap. Isa pa. Yan. Oh, laki. Bisa. Panghuli. Oh. Ayos. Ay. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.